Ililista natin ang 10 motor under 70,000 pesos. Kung naghahanap-hanap ka ng mga abot kayang motor, baka makatulong sa'yo ang video na to. Sa tingin ko yung number 3 sa listahan yung pinakasulit. Kayo na ang humusga. Simulan natin ang listahan sa number 10, Honda Beat. Reinforced para magsilbing stylish at practical. Ang Honda Beat ay isang scooter na binuo mula sa Japan para maging isang affordable package, lalo na sa mga nagsisimula pa lamang magmaneho. Sa bansa, 3 variants ang nilabas ng Honda para sa unit na ito. Ang Fashion Sport, Street at ang Premium. Kadalasan nagsisimula ang presyo ng Honda Beat sa 67,000 pesos at pwedeng umabot ng 69,900 pesos. Depende sa variant na kukuhanin mo. Syempre, pag mas maganda ang quality, mas mahal. Pinaandar ito ng single-cylinder 4-stroke SOHC air-cooled engine at may kasamang 110cc displacement. CVT transmission na kaya maglabas ng 8.68 horsepower at 7,500 RPM at 9.21 Nm at 6,000 RPM na torque. Ang 4-liter na petrol fuel tank capacity nito ay tamang-tama para sa mga short travels at malaking tulong din ang PGM-FI na fuel supply system at ang fully transistorized na ignition system nito para sa smooth na arangkada mo. Ang Honda Beat ay sinisigurado na balanse ang braking force ng scooter sa tulong ng disc brake sa front wheel at ng drum brakes naman sa rear wheel nito. Sa suspension naman, meron nakakabit na telescopic fork sa front at monoshock naman sa rear suspension. Ang dual straight seat type nito ay sigurado magbibigay ng isang komportableng takbo sa mga street rides na gagawin mo. Dagdag pa ang CVT transmission na malaking tulong para sa mga nagsisimula pa lamang o baguhan pa lamang sa pagmamaneho ng mga two-wheeler na sasakyan. Eye-catching, lean at brilliant chassis. Ilan lamang ito sa magagandang quality ng Honda Beat na nakapagpasikat dito. Kahit sa ang kalsada man ng arangkada mo, pansinin talaga ang mga astig na Honda Beat. Number 9, Yamaha Sight. Isa sa mga aim ng Yamaha Sight ay i-cater ang mga nagbabalak magmotor kaysa mamasahe araw-araw. Ay cater ang ibig sabihin ay tulungan. Ginawa ng Yamaha ang model na ito para maging abot kaya ng bulsa. Unang inilabas ang commuter bike na ito taong 2017. Efficiency, simplicity at performance ang ilan sa mga pangako ng motor na ito para sa mga susubok dito. At napanindigan naman nila ang kanilang mga pangako. Isang hindi matatawarang world-class performance mula sa isang Japanese brand. Sa kasalukuyan ay meron 2 variants na ginawa ang Yamaha sa model na ito. Ang spoke wheel at cast wheel variant na nagkakahalaga ng halos 59,000 pesos hanggang 62,000 pesos sa merkado. Kahit pa mai-categorize ang Sight bilang isang affordable na motor, hindi maipagkakaila ang magagandang features nito mula sa mga basic necessities hanggang sa mga sporty looking nitong gulong. Pinaandar ng single-cylinder 4-stroke 2-valve air-cooled SOHC engine, 114cc displacement, CVT transmission na kaya maglabas ng 8.5 horsepower at 7,000 RPM at 9.5 Nm at 5,500 RPM na torque. At may kapares pa itong 4-liter petrol fuel tank capacity na tamang-tama sa mga everyday na biyahe mo. Ang kick at electric na starting option nito ay sinamahan pa ng TCI ignition system at fuel injection supply system. Ang motorbike na ito ay ginawang attractive sa mata ng mga tao pero hindi ganun ka-flashy ang dating. Kung usapang safety naman ay merong disc brakes sa front wheel at drum brakes naman sa likuran ng motor na ito. Kasama nito ang telescopic fork sa front suspension at ang swing arm naman sa rear suspension. Ang dual straight na seat type naman nito ay tamang-tama sa backbone body frame nito. Kaya wala ka magiging problema kahit may angkas ka pa. Number 8, Honda Wave 110R. OG from Japan, sabi nga nila. Ang isa sa mga pinakakilala at respetadong nameplate sa larangan ng mga motorsiklo ay itong Wave series ng Honda. Dahil sa maganda ang reputasyong napatunayan nito, lalo na sa kanilang reliability pagdating sa kalsada. Ang Honda Wave 110R ay isang commuter bike na pambato ng brand para sa kanilang underbone segment. Ang sporty at efficient na two-wheeler na ito ay ang isa sa mga naidagdag sa kanilang Wave series. Tulad ng 110 Alpha ay pinapatakbo ito ng single-cylinder 4-stroke DOHC air-cooled engine na may kasamang 100cc na displacement. 4-speed rotary transmission na kaya maglabas ng 8.2 horsepower at 7,500 RPM at 8.9 Nm at 5,500 RPM na torque. Ang 3.1 liter na petrol fuel tank capacity nito ay may kasamang carburetor fuel supply system at may kick at electric starting option. Kasama ng DC CDI ignition system. Ang 2-seater na motorbike na ito ay merong 2 variant sa bansa. Meron itong estimated price na 56,000 pesos hanggang 61,000 pesos.
Depende sa klase ng variant nito. Sa safety naman ay merong disc brakes ang motor nito sa front wheel habang drum brakes naman para sa rear wheel nito. Sa suspension naman ay meron nitong telescopic fork front suspension at twin rear suspension naman sa likod. Number 7, Suzuki Smash 115. Isa sa mga top contender ng Suzuki na isang kilalang brand from Japan para sa kanilang underbone segment ay ang Smash 115. Syempre hindi naman tatawagin top contender ang model na ito ng basta-basta kung hindi naging maganda ang dating ng unit na ito sa masa. Tinangkilik ito ng mga rider dahil sa astig na forma na nagdala dito para maging isa sa mga bestseller models ng Suzuki. Kilala ang bike na ito dahil sa pagiging funky as in modern at stylish kasi ang dating ng disenyo nito. Ang commuter bike na ito ay nakilala rin dahil sa fuel efficiency na sinamahan pa ng compact size na kayang-kaya makipagsabayan sa masalimuot na traffic. Ang presyo ng motor na ito ay nakadepende sa naka-install na braking system dito. Ang variant na merong disc at drum brakes ay kadalasang nagkakahalaga ng 62,000 pesos habang ang variant naman na merong drum brakes sa parehong gulong ay nagkakahalaga ng 59,000 pesos. Pinatatakbo ng single-cylinder 4-stroke 2-valve air-cooled SOHC engine ang motor na ito at merong 112.8cc na displacement 4-speed auto-clutch transmission na kaya maglabas ng 8.5 horsepower at 8,000 RPM, 9 Nm at 4,000 RPM na torque. Ang 4.3 liter na petrol fuel tank capacity nito ay swak din para sa pang-araw-araw na biyahe mo papasok sa trabaho o eskwelahan. Ang CDI fuel supply system nito ay sinamahan na rin ng kick at electric start na ignition system. Nabanggit na natin kanina yung brakes ng bike kaya doon na tayo sa suspension. Merong telescopic fork front suspension ng front wheel nito habang swing arm suspension naman para sa likod. Number 6, Kymco Cargador 150. Ang isa sa mga ino-offer ng Kymco Motors, isang kilalang Taiwanese brand sa larangan ng mga motorsiklo ay ang kanilang Cargador 150, ang unang motorcycle offering ng brand sa merkado. Ang modelong ito ay nilabas bilang isang rugged at entry-level motorcycle sa bansa. Ito rin ay binuo para maging isang affordable model na abot kaya ng karamihan sa mga consumers. Ang nag-iisang variant ng unit na ito ay merong 3 color option na maaaring pagpilian ng mga riders. Ang black, red at blue color scheme. Ang affordable motorbike na ito ay pinapaandar ng single-cylinder 4-stroke 2-valve SOHC engine na merong 149.9cc displacement, 5-speed gearbox na kaya maglabas ng 11.1 horsepower at 12.2 Nm ng torque. Bawing-bawi naman sa feature ang motor na ito dahil sa 14 liter na petrol fuel tank na siyang paniguradong magtatawid sa iyo sa malayo-layong paglalakbay. Ang 2-seater bike na ito ay merong installed na halogen headlamps at bulb naman sa tail lamps. Habang ang radial tires naman ito ay merong sukat na R17 sa harap at likod. Kung usapang safety naman ay merong drum brakes ang harap at likod nito, habang ang dual straight na seat type naman ay tamang-tama para sa backbone frame style. Isa sa mga pinagmamalaki ng Cargador 150 ay ang iconic at sporty looks nito na kaya magbigay ng reliable at smooth na takbo sa mga rider para sa isang speedy na arangkada. Sa kasalukuyan ay nagkakahalaga ng halos 63,000 pesos ang bawat isang unit ng motor na ito. Hindi na rin masama ang presyo kung i-consider mo ang specs na makukuha mo. Number 5, Suzuki Raider J115 Fi. Isa pa sa mga kilalang contender para sa underbone segment ay ang Raider J115 Fi. Ang commuter bike na ito ay napakasulit dahil sa pagiging commuter friendly, fuel efficient at pagiging compact ng unit na ito. Sa kasalukuyan ay merong 4 na variants ang modelong ito sa bansa. Una ay ang spoke na nagkakahalaga ng 64,000 pesos at ang spoke premium na nagkakahalaga naman ng 65,000 pesos, mags na nagkakahalaga ng 69,000 pesos at ang mags premium na nagkakahalaga naman ng 70,000 pesos. Ang motor na ito ay pinapaandar ng single-cylinder 4-stroke 2-valve air-cooled SOHC engine na merong 113cc displacement, 6-speed manual transmission at kaya maglabas ng 9.2 horsepower at 7,500 RPM at 9.10 Nm at 6,500 RPM na torque. Meron din itong 3.7 liter na petrol fuel tank capacity na masasabi nating sulit dahil sa magandang fuel efficiency sa tulong na din ng fuel injection supply system. Meron na ding telescopic fork front suspension ang motor sa harap habang swing arm naman sa likod na sinamahan
sinamahan na rin ng disc brakes sa front wheel at drum brakes naman para sa rear wheels. Number 4, Suzuki Raider J crossover. Binuo mula sa signature manufacturing engineering ng Suzuki, ang Raider J crossover na siyang binibida ng brand upang magsilbing kasangga ng mga riders sa mga kalsada ng ating bansa. Ang rough road raider na ito ay handang sumabak sa kahit anong adventure na tatahakin mo dahil ang motor na ito ang siyang nagpupuno sa mga kakulangan ng ibang dual-purpose motor sa bansa. Bit-bit ang DNA ng Raider breeds ay merong kaparehong kakayahan ng motor na ito na katapatan ng bilis, lakas at ganda ng mga naunang modelo sa kanya. Pinapatakbo ng single-cylinder 4-stroke 2-valve air-cooled DOHC engine ang motor na ito at merong 113cc displacement, 4-speed constant mesh transmission na kaya maglabas ng 9.1 horsepower at 7,500 RPM at 9 Nm at 6,500 RPM na torque. Ang 4-liter na petrol fuel tank capacity nito ay tamang-tama lang para sa mga biyahe mo araw-araw, papasok man sa trabaho, eskwelahan hanggang sa iyong galaan. Ang fuel injection supply system nito ay sinamahan na rin ng kick at electric na starting option at electronic ignition system. Merong disc brakes sa front wheel at drum brakes naman sa likod. Sinamahan pa ng telescopic fork front suspension habang swing arm suspension naman para sa likod. Ang dual straight C-type naman ito ay swak rin para sa underbone body frame. Hindi maikakailang isa ito sa mga iconic designs ng motor way back 15 years ago pa na hanggang ngayon ay namamayagpag sa merkado sa halagang 64,000 pesos. Number 3, Suzuki Address. Isa sa mga pinaka-fuel efficient at abot-kayang motor na ino-offer ng Suzuki ay ang kanilang Address. Pero wag maliitin ang mumurahing scooter na ito dahil kaya pa rin itong tumakbo ng halos 53 km per liter na nagbibigay ng isang sulit na choice sa mga rider. Isa ito sa pinaka-stylish at easy to ride na motorbike sa bansa. Ang motor na ito ay pinapaandar ng single-cylinder 4-stroke 2-valve air-cooled SOHC engine na merong 113cc displacement, CVT transmission at kaya maglabas ng 9.2 horsepower at 8,000 RPM at 9.7 Nm at 6,500 RPM na torque. Meron din itong 5.2 liter petrol fuel tank capacity na siguradong masusulit mo dahil sa magandang fuel efficiency ng motor na ito. Kasama nito ang kick at electric na starting option, kaparehas ng electronic ignition system. Merong telescopic fork suspension ang motor na ito sa front habang swing arm suspension naman sa likod. Kasama rito ang disc brakes sa front wheel at drum brakes naman sa likuran. Tamang-tama ang motor na ito para sa mga road at street rides na makakapagbigay ginhawa sa iyo bilang isang commuter. May estimated price ito na 67,000 pesos kada unit ng Suzuki Address. Number 2, Suzuki SkyDrive Sport. Meron dalawang klase ng SkyDrive scooter na parehong binebenta sa merkado ng ating bansa sa magkaibang paraan. Ang Suzuki ay naglabas ng sports variant ng motor na ito na mas fashionable ang dating, habang ang 125 Fi naman ay mas dependable at upgraded ang experience na ibibigay para sa mga riders. Sa bansa, ang sports variant ay nagkakahalaga ng halos 68,000 pesos habang ang 125 Fi naman ay mas mahal ng konti. Isa sa mga key features ng scooter na ito ay ang nagpapatakbo dito na single-cylinder 4-stroke 2-valve air-cooled SOHC engine na mayroong 113cc displacement, CVT transmission at kaya maglabas ng 8.9 horsepower at 8,000 RPM at 8.5 Nm at 6,000 RPM na torque. Meron ding 3.6 liter na petrol fuel tank capacity, kick and electric na starting option at CDI ignition system. May telescopic fork suspension ang motor na ito sa harap habang swing arm suspension naman sa likod. Kasama rito ang disc brakes sa front wheel at drum brakes naman para sa likuran. At bago natin i-reveal ang top spot ay comment mo naman below kung ano ang paborito mong motor under 70,000 pesos. Sa top spot naman natin nandito ang number 1, Motorstar Explorer X200R. Unang nilabas bilang Zhongsheng 200 GS taong 2014. Ang Chinese motorbike ng Motorstar ay ilang beses nang lumitaw sa mga markets sa buong mundo at kasama nito ang iba't ibang pangalang tinawag dito, gaya na lamang ng pangalang Explorer X200R sa ating bansa na may estimated price na 65,000 pesos. Ang motor na ito ay pinapaandar ng single-cylinder 4-stroke air-cooled engine na mayroong displacement na 119cc at kaya maglabas ng 15 horsepower at 13 Nm ng torque na konektado sa isang 5-speed gearbox. Ang 14-liter petrol fuel tank capacity naman ito ang siyang nagbibigay ng mahabang biyahe sa motor na naging dahilan din ng sporty vibes nito dahil sa magandang hugis ng fuel tank. Ang CDI ignition system nito ay sinamahan ng kick
at electric starting option. Isa pa sa mga kilalang feature ng Chinese motor na ito ay ang single disc brakes nito sa harap at likod, kasama din ang backbone body frame nito at ang USD front forks at rear monoshock suspensions. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Meron din kaming mga products at merch. Yung links nasa description. Salamat sa panonood!